So guys, di ba nabasa nyo naman sa thumbnail at sa title na cheapest, pinakamura. Gusto nyo naman malaman yung presyo? Oops, stay tuned. Para malaman yung presyo, di ba? But, so what's up you guys? Welcome back to my channel. So for today's video, actually hindi siya days kasi 9 to PM na. So for tonight, take to. What's up you guys? Welcome back to my channel. So for today's video, Dalawang beses na yan! What's up you guys? Welcome back to my channel. So for tonight's video, 10 seconds later. what's up you guys? Welcome back to my channel. Joseph here. So for today's video, actually hindi na siya days. Night na siya kasi 9 to PM na. For tonight video, yun. Mag-unbox tayo ng Lapel mic galing kay LAZADA. So, in-order ko siya noong 11/11 at dumating siya ngayong November 22. Hindi totoo yan. So, bali, ilang araw yun? Bali, 10 days, 11 days. Yun. And, kaninang 12 PM siya dumating. Pero ngayon ko lang i-unbox kasi, alam niyo na, busy sa study, nag-aaral pa, immersion, yun. Pwede na! So, ano pang hinihintay natin? Umpisa na. So, ito siya. Ito yung Lapel mic in-order kay LAZADA. Ayan siya, oh. Ayaw focus. Ay, never mind. So, Okay kayo. So, review muna ako. Umpisa natin sa labas. So, sa packaging, okay yung packaging niya. Malinis. Maayos. At, ano yun yun? Buksan natin yung loob. Ang hirap i-buksan. Tingin ko na lang. Yun. Ito siya guys. Okay. Ito. Pero bago ito yung loob. So kung makikita niyo yung loob no, kanyang packaging ay may bubble wrap pa. Para talaga safe at maayos na makarating yung kanilang item. So tingnan ko pwede ito naman. Diba? ASMR. And okay. For the next is the inner packaging ng kanilang Lapel mic. Diba? Mukhang quality over quantity. So guys, di ba nabasa nyo naman sa thumbnail at sa title na cheapest, pinakamura. Gusto nyo naman malaman yung presyo? Oops, stay tuned. Para malaman nyo yung presyo, di ba? Ayan, ito muna tayo. Okay? Para sa akin, okay to. Good points dahil wala kasi ko sa gamit. Tapos, ayoko, kalat-kalat ako eh. Pero dahil dito, okay to. May tatabi ng mga ayos. Okay good yung first outer packaging, inner packaging. Pero, ano kaya nang yung itsura nito pagdating sa loob. So, ayan. Meron siyang pag dito ito na yung pinaka-mic niya. At mahaba yung cable niya. Tingnan natin kung gano'n mahaba yung cable. So, yun. Diba? Alas isang di pa yung cable niya. Mahaba. Yan. So, yun guys. At may clip pa siya dito. Para sa ipit dito sa damit. Yan. Parang ganyan. Tapos yan. So, mic test, ganun. So, hindi pa siya nakasama. And ito yung parang windshield, ganun. Parang dead cat pero foam lang siya. So, try natin tanggalin. Nang maingat. Yan. So, yan siya. Tapos ito yung loob ng microphone. Focus tayo. Focus ka. Pangit ka. Ano focus? Never mind. Ito na lang yan. So, basta siya, yun yung loob naman niya. Tapos may tatlong butas, tatlong white. Yan. So, balik na natin. Balik na natin yung foam. Baka masira ka. So, ano pang
video. So, yan siya. Yan yung kabuuan ng microphone. Tapos ito yung lalagyan. Guys, nanggaling nga pala yung Lapel mic na to sa Runbo. Tapos, link down below na lang. From Shenzhen, China. Kung mag-focus talaga eh. Kaya, wita. Asan? Marami na nga. Basta Shenzhen, China. Lalagay ko na lang yung links sa baba ng description. So, ano pang hinihintay natin? Subukan na natin yung kanilang mic. Okay, bago natin, mamaya na, sasabihin mo na dapat yung presyo, pero mamaya na, masyado excited. So guys, without microphone, mic test, Joseph, TV here, mic test, 1, 2, 3. Guys, with microphone naman, try na natin siya. Ito na, kinakabahan ako. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, and you're not really fine, but you just can't get into it because... Kasi ang mura talaga niya, promise. Ang mura. Sobrang mura. Pero parang mamura ako din sa presyo. Try na natin. Huwag natin patagalin pa. LAZADA! Guys. Ala. Nakwenta. Ayun nyo naman na. Ang pagagawin natin dito. Tulungin. Hapon. So guys, at dahil ayaw nyo nga niya gumana, sabihin na natin yung presyo kasi wala naman na tayo gagawin. Hindi natin natas na nga natin ang X ang kinalabasan. Ang dala pa kayo malaman kung magkano siya. Sabihin na natin, cheapest talaga. Alam mo bakit? Kasi nabili ko siya 5 pesos. 5 pesos. So, bali 55 pesos siya kasi yung 50 shipping fee. Pero, sabihin ko sa inyo, wala akong binayaran. Oo, tama yung narinig nyo. Wala akong binayaran. Alam nyo bakit? Kasi, di ba, 11-11 siya nun. Tapos may promo yung LAZADA na 60 pesos sa wallet. LAZADA wallet. Yun. Ang ginawa ko ngayon, kumahanap ako ng Lapel mic. Parang ako sa first vlog ko. Yun. Makakita ako, 5 pesos. Sabi ko, mukhang okay ka ako ito ah. Hindi ko muna inisip yung quality niya. So yun, hindi ko tinignan yung review. What? So basta yung mga review na bibigay sa kanila ng ratings, tapos hindi ko tinignan yung stars na binigay sa nila. So, yun guys. So dito na nga matapos yun video natin at gustuhan mo ang walang kwentang unboxing na to. Don't forget to hit the subscribe button, like, share, and don't forget to click the notification bells. Hi guys, pahabol pa pala yung lesson learned. Akin na, based on my own experience. Ngayon, dahil first time ko umorder yung LAZADA, tapos ganun ko sa akin. Hindi yung LAZADA naman. Excuse me. Mas maganda na habol. Lesson learned. Mas mabuti ng mahal. Basta may quality. Kasi stay mo sa akin ha, mas inabuti ko mura kaso wala siyang quality. Just tingnan nyo naman yan dito pinatapos yan ba naman ang kwenta? Anong kwenta? Sayang. So for my next videos ay siguraduhin kong mas okay na yung bibili natin.